kami patulong dito sa Dudjungan Falls. Go, ati ka sa gawin. Pak. Itong kuan, og nago tay kauban diri taga Suba. Nang suri-suri siya og nabay ibidya o halwan. Hoy, sa man nga tao ni taga Suba. Hoy. Lingi sa. Tao mo siya tao taga Suba. Okay. Kaduang sapa. Go. Okay, at last we're now back at Dudjungan Falls. Dudjungan Falls, Iligan. Our second time. Sulit ang pagod, diba? Anong feeling? Anong feeling mo? Okay, diba? Wala ang pagod. Okay. Enjoy, maligo, magtimpataw, dali na. At last, nakarating din. Nakarating din sa Dudjungan Falls. Welcome back Dudjungan Falls. Diba? Ulit ang pagod. Wow na wow, at last nakarating din sa Dudjungan Falls. We'll be back. It's our second time here at Dudjungan Falls, Iligan. So, sobrang ganda, parang drawing yun, no? Parang drawing. Okay. Ayan, maligo kami umaya dyan, ha? For the second time, we're now here at Dudjungan Falls. Okay. Sobrang ganda. Parang drawing lang yung photo. Pagod, oh, di ba? Ganda. Okay, paligo na naman. Okay, Dudjungan Falls, Iligan. Yes. Enjoy. Suba. Gusto mo mag-Dudjungan Falls, mutabok o magsuba. Kaya ninyo mutabok niya, pwede karami ubanon dire. Gusto mo. Basta kayo, baklay sa kita mga sila ka kilometro. Pero, worth it po, imong pag-abot dito kayo. Ma-amaze dito sa falls. Diba? So yan, tabo ka diha. Sigit ka? Gan ka? Wan, dali. Adto na ta. Adto ta diri. Dili siya bugnaw. Okay na kayo siya kalikuan kaya dili siya kakayo bugnaw. Ano yan, Dudjungan Falls. Ada kayo. Murag drawing. Wow na wow, Dudjungan Falls. Dada kayo. Okay. Ano? Yes. Ganda. That is cold free. I wanna touch everything.
I wanna get a kiss from myself. Ha? Bangog, uy. I wanna touch everyone. I told me that is code free. One, two. Okay, nakakuyog na yun ang atong future kapitan. Tara ako pa pa. Dodjongan Falls, oh, ganda oh, parang drawing. Yan. Okay. Sulit kayo ang pagod ang kakapoy pagdung diri. So, okay kayo. Okay. Yes. Nakabalik na rin. Wang, ayun. Nakabalik. Drawing. Sulit ang pagod.